Pinalalakas po ng lokal na pamahalaan ng Sual ang sektor po ng Niyugan sa bayan po sa pamamagitan ng pamamahagi ng coconut seedlings sa mga magsasaka. Isinagawa pong distribution ng mga punla na nagmula po sa Philippine Coconut Authority or PCA katuwang po Municipal Agriculture Office nito bilang bahagi ng patuloy na programa para suportahan ang kabuhayan ng mga magnanyog at magpataas pa ng produksyon ng niyog sa nasabing bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, layo ng pamamahagi ng punla na matulungan ang mga benepisyaryo na magkaroon ng mas matibay at magpangmatagalang pagkukunan ng kita kasabay ng pagpapaunlad ng lokal na agrikultura. Ginanap ang nasabing aktibidad sa barangay Kamagsingalan kung saan itinuturing na mahalagang bahagi ng kabuhayan ng maraming residente ang pagnyunyog. IFM News. IFM News. IFM News.